So, eto yung paksiw. Ayan, ininit ko siya. Yan yung ginagawa ko. Prepare na ako ng snack ni Hagrid. Ano to? Grapes. Sale. Ayan, ang ganda niya guys. Sobrang ganda niya. And ang bilis-bilis niyang bilis niyang dumating. Nahulog bigla. Hello guys, good morning. So today is Monday, September 9, 2019 at early in the morning may pimples ako. And today is nagpe-prepare ako ng himina yung boses ko kasi tulog pa silang dalawa. Nagpe-prepare ako ngayon ng aming bali yung mga baon ng nila Papa Hagrid. So, eto yung paksiw. Ayan, ininit ko siya. Yan yung ginagawa ko. Defrost ko yan kagabi. And nakapagsaing na rin ako. Yan, nilagay ko na lang sa ibabaw kasi sobra namin yan na ulam kagabi. So, uulamin namin yan today. Pero eto, magbabaon si Papa nito. Kasi favorite niya yan. And dito, nakaprepare na ako ng snack ni Hagrid. Ano to? Grapes, fita. Favorite niya yung fita eh. Tapos ito, butterscotch. Binigyan kami dyan sa kapitbahay na parang yung maliliit na pack. Tinanggal ko na lang sa pack. And then, i-ready ko na ito yung baonan ni Papa sa kanin at saka sa ulam. And, eto naman kay Hagrid, yung baonan niya sa kanin. So, eto yung baon ni Papa. And, nakikita nyo may sabaw. Hindi ako nag-aalala dyan guys kasi hindi talaga siya nag-spill. And, ayan. Kasi one time nahulog to eh. Hindi talaga siya natanggal. So, mamaya ko na lang pala to kasi medyo mainit pa. Ayan, ready lang siya dyan. And yung kanilang bottled water. Ayan. Ayan lagi yung aking trabaho everyday. So, kasi Hagrid, egg lang yung ipapaulam ko sa kanya at saka yung spinach. Mamaya ko palulutuin. Kasi marami pa akong time. Ako lang magdadala niyan eh. So, ito yung aming sobra kagabi. Ulam din namin yan. So, ay itsura. Hello guys! Good afternoon. And kakarating lang namin galing sa school. Kinuha ko si Hagrid. Pero kanina, umuwi ako kanina. Kasi ako din yung naghatid sa kanya ganina. Yeah, wala si Papa ngayon kasi hinaan ko muna. Ayan guys, medyo lang, anong tawag dito? Pagod pa ako ngayon. So ngayon, kami lang dalawa ni Hagrid dito kasi si Papa, first time na matutulog mamaya kami lang dalawa ni Hagrid. And look at my hair pin. Pagdabili ko to kahapon sa So, anyway, ayun. Pagkat ko pala sa inyo, bumili ako kanina ng kasi 'di ba, bumili ako sa Shopee ng anong tawag dito? Bluetooth speaker. 'Yon. Yung Bluetooth speaker na 'yon, hindi siya gumagana naman siya, pero ang bilis siya malobat, parang 4 na songs lang ata yung kaya niyang tapos wala na. So kanina bumili ako nito, ang lakas niya, tapos ang klaro-klaro pa ng yung sounds niya. And then ano lang to, 499, pero natawaran ko siya ng 460. So, pero ganoon pa rin naman kasi binigyan ko din yung nito sa akin, nag-assist. Wawa naman. Pero ayan, tapos yung USB namin, tinan nyo,
Ito yung nabili ko na USB na, nakbalik ko check ko ato nakbe. Katunak na akong gibay kagahapon. Yung binili ko sa Shopee nung flash sale. Ayan, ang ganda niya guys. Sobrang ganda niya. And ang bilis-bilis niyang ano to, 32 gigabyte. Ayan siya. So, sobrang ganda. Nagamit ko na siya kanina. And also, ayan. So, bumili ako. Sobrang ganda niya. And, ayan, try natin. Tapos, pakita ko sa inyo mamaya dumating yung aking in-order sa Shopee. Ayan. Bluetooth mode. There's a girl, but I let her get away. Pag-on mo, yan yung ano niya. It's on my phone, cause I got in the way. Tapos, ilagay natin yung USB. Music. Ang pag-ibig na binigay sa akin na may kapal. I found a love for me. Ayan, pwede siyang hinaan. Darling, just dive right in. Follow my lead. Favorite namin yan. Power off. Power off. Off na natin kasi baka makapiright ako. But, ayan, bago ko pakita sa inyo yung ibang nabili ko, yun yung itsura niya guys. So, tapos may free na siya na ganito din. So, ayan yung itsura niya. Ayan, black yung pinili ko. Let me see, babe. Pakita sa ila, ha? Pakita sa ila, ha? Ano niya may pakita sa ila, ha? Come here, dali. Careful, kaya makuha ang camera. So, ito yung dumating kanina. In-order ko to. Sobrang excited siya nito. Down ang fit. Sana lang hindi siya basag. I-open. I-open. Ay! Pag mag-scissor ka. Scissor ka, please. Faster. Ako lang. Mama lang, kay dili ka hait kay Nish. Dili magkuhan. Tapos, ano to eh, toys to ni Hagrid. Binili ko sa ano. Ang bilis yung dumating. Minsan lang ako bibili ng toys niya. And actually, sobrang minsana na lang. Kasi, nagkalat na yung mga toys eh. Alam niyo ba yung mga toys niya? Halos, ano na, wala nang toy rotation na nagaganap kasi nga pinamigay ko na Hagrid. Pinamigay ko na sa mga bata. Kasi, hindi siya masyado naglalaro talaga sa mga toys. Kasi, most of the time, nasa labas siya. Alam mo yung, mas nag-enjoy siya, mas pipiliin niya pa yung paglaro sa labas. Kasi sa toys, alam niyo yun. Ito naman, educational naman to. Na, ito na yung pinakamura na nakita ko dun sa Shopee. Hala! What's this? Wow! What's this? Wow! Ayan siya, nakabox. Wow! Let me see. Buntis. Ang bayot ko na eh. Pang girls ni. Ile. Promise. Ile. What's this? Clay. Ay, clay. Ang tagal ko naghanap kasi nito sa ano guys. Sa, anong tawag nito? Sa mall. Wala akong makitang ganito. As in, sa online ka lang talaga makakita ng ganito. So, meron siyang lagayan. Maliit pala yung lagayan niya. Maganda nito, meron siyang yung inflatable. Actually, nabili ko to guys, 176 lang siya. Plus shipping fee, nasa 254. So, ito yung itsura niya, inflatable. Actually, pang bata talaga to. Pero educational kasi siya. So dito maglalaro si Hagrid sa inflatable. Malaki pala yung inflatable. Hindi ko in-expect. Ayan, meron siyang inflatable. In fairness, ang sobrang sulit na niya. Kung ano mo talaga. Tapos, ang ano lang na to, ang hindi ko lang na ano, hindi ko siya dinagdagan ng 1 kilo ng ibang kulay. Puro ganito lang kulay na inano ko. Oh my gosh, hindi ko, ang malaki pala to.
So, ayan siya. Ako yung nag-haul. Ayan. So, ilalaruin niya yan mamaya. Sobrang sulit na ito. 176 lang. Sana, inano ko na lang. Next time, paano ko. Kasi iririgalo ko din sa mga, pamangkin ni Papa. Ayan, para sa bata. Educational kasi siya. And, ayan, sulit na to. Ito yung itsura. Malaki siya. Yung inflatable na pwede niyong gamitin. Ayan. And then, bumili ako kahapon nito. Ito, oh. Favorite ko pa na kulay. Ayan, headband. And sobrang, ito yung nagustuhan ko. Sobrang nagustuhan ko to kahapon. Ito, para siyang, actually gold siya. Hindi ko lang alam kung nabibigyan ng hustisya sa camera. Pero sobrang ganda yun sa personal. Gold siya na mga ipit-ipit. And meron din ganito, merong ito na ginamit ko dalawa, meron ding, ayan, pero buy one take one to. Sa isang pad, parang 3 ata siya. Tapos, buy one take one. So, bali isang pad, 40 pesos. Pag bibili ka ng isa, merong free na isang set. Kaya, ayan, kahit iba-iba yung design, pero same price, basta same price, buy one take one siya. So, binili ko na. Yun yung binili ko kahapon. And sobrang worth it itong binili ko na sobrang sakapin ni Papa kasi tigi-isa kami ng USB. Then ito sobrang ganda. So magpapa-music ako ulit. I-charge ko pala to. Bluetooth mode. There's a girl, but I let her. Music. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew. Binili ko. Ayan, meron ape, kagaya pa. Ayan, ang cute din. Feel ko lang. Hello guys! Maayong hapon! So, ngayon lang nagising si Hagrid. Off ko muna tong, ingay. So, ipi-play namin. Sorry, Hagrid ang pasto. So, ayan. Lalaruin natin tong, tawag dito. Wait, open. Ito yung mga, niya. Ang cute ng lagayan. So, we have castle. What's this? Castle. We have, ayan, kakagising lang kasi niya. And, meron tayong mga, dito. Hindi ko alam kung ano to. Ayan, parang to, pang wall. No? Tanbit, ang dumi ng kuko ko. What's that? Huh? Lagat na to. So sad. Wala si Papa. No? Like that ba oh? First time niya kasi maglaro ng ganito guys. Kasi mostly clay lang talaga yung ginagamit namin. Eto. Kasi ako bumibili nito dati. Hindi ko alam bakit hindi ako bumibili. Nakita ko ganito sa mall dati. Hindi ko alam. Hindi ko binili. Hindi ko siya binilhan. Maybe bata pa siya nun. So. Ay! Nahulog bigla. Look at that. Patra. Again. Let me try again. Sayang ibang kulay. Tatagdagan ko pa ng ibang kulay. And then kasi diretso siya eh. Ana siya nako.
Maganda kasi may inflatable. Yay! Na-enjoy siya, oh. Yan yung itsura. Punuin mo, nak. Punuin mo. Kailangan mong punuin. Like that, oh. Puno man na siya dapat. Oh! Yay! Enjoy siya. What's that? Huh? Ay! Putol, kailangan gid siya puno, nak. So that is a castle. Castle man anak. Castle. Oo. Kailangan puno para hindi siya maano. Pati ako nag-enjoy. Ay, nako. Lalo na si Papa mag-enjoy yun lalo dito. Look at that! Wall. Wall man na siya, nak. So, kailangan na siya. Kailangan maraming wall. So, ayan. Let's build a wall. Hindi siya masyadong sasalita kasi nagtatagalog kasi ako, guys. Nagtatagalog ako. Hindi siya masyadong nagsasalita si Hagrid. 1, 2, 3. Yay! Babe, let me see. Wow! Nice kaayo, bay. So nice. Atro. Ay, we have a Mandeo. Pala. Shovel. Is this a shovel? Hey! Bakit mo sinira, dong? Ang sibog na ito. Agoy, dong. B, let me try. Bagingan eh. Oh. Ay, okay. You have to use that one. Ay. Okay. What? Ang itim mo dito, nak, sa camera, nak. Ba't ang itim mo sa camera?